Sa paglipas pa ng buwan, marami nang tumitingin sa kalagayan ni Astring. Ang karamihan sa mga manggagamot na kanilang pinatitingnan ay walang naibibigay na pangontra dahil sa labis na paghanga ng mga ito sa kanya. Halos palagi siyang sinasabihan ng mga ito na hindi na niya kinakailangan pang magkaroon ng pangontra sa kadahilanang sapat na ang taglay niyang karunungan at mutya upang mailigtas ang batang nasa kanyang sinapupunan. Isang araw, habang nag-uusap sila Lola Astring at ang kanyang ama, ay biglang nabaling ang kanilang paksa ukol sa babaylang pinanggalingan ng kanyang pamilya. Nang marinig ng ama ni Lola Astring ang tinanong ng kanyang anak, ay agaran din naman niya itong pinaunlakan. Ayon sa kanyang ama, na ang kanilang mga kaninu-ninunuan ay ang mga babaylang eksperto sa pangangaso ng kahit na anong uri ng mga nilalang. Kasabay na sa kanilang pangangaso noon, ang mga engkantong nais nilang maging tagapagbantay o hindi naman kaya'y alaga. Lahat ng mga babaylang kasapi sa kanilang angkan ay namuhay bilang isang kinakatakutang tribo ng lahat ng uri ng mga nilalang. Lahat ng napapabilang noon sa kanilang angkan ay merong basbas nilahon na siyang diwata ng lahat ng apoy at nangangalit na bulkan. Sabi-sabi noon ng mga matatanda na ang sino mang binasbasa ng diwata ng bulkan at apoy ay magkakaroon ng maningas na dugo na umaapaw sa kanilang mga katawan. Yun na din ang magiging ugat ng kanilang mga agimat na siyang ipapasa nila sa bawat supling na naisilang sa kanilang tribo. Ang lahat ng supling na pinanggagalingan ng kanilang ninuno ay magkakaroon ng pambihirang kakayahan kagaya ng pagkakaroon ng baluti upang magsilbing kabal sa anumang uri ng apoy. Magtataglay din sila ng pambihirang lakas na halos maikukumpara sa lakas ng isang kalabaw. Dagdag pa ng ama ni Lola Astring na ang palatandaan ng kanilang mga ninuno ay ang pagkakaroon nito ng napakaraming tanda sa katawan na siyang tumutukoy sa diwatang gumagabay sa kanila. Ang kadalasan ding suot ng mga ito ay ang mga telang mismong sila ang humabi na umaabot hanggang talampakan kapag ito ay sinusuot. Mahilig din sila noong manatili sa pinakapuso ng gubat upang mapanatili ang kanilang kinagisnang paniniwala. Dahil sa pagbago ng panahon, kung kaya't wala nang nagawa ang tribong yun, kung hindi ang makisama sa mga ordinaryong tao na manirahan sa mga baryo. Kahit nakikisalamuha na sila noon sa mga baryo, ay hindi pa rin tuluyang naglalaho ang kanilang mga kakayahan at mga paniniwala. Sa kanilang pananatili sa bagong sibilisasyon at komunidad, ay hindi nila maiwasang makaharap ang mga nilalang na merong bahid ng kasamaan. Sa paglipas ng dekada nila sa lugar, doon na sila nakilala bilang isang pamilya ng mga manggagamot. Yun na ang kinalakihan ng kanilang supling hanggang sa dumating ang pangkasalukuyang panahon. Maniwala kayo o hindi, ayon kay Pio Carpio, na sila Lola Astring ang kahuli-hulihang kasapi ng kanilang angkan na tumamasa ng mga sinaunang gawain ng kanilang mga ninuno at paniniwala. Meron din itong mga simbolong nakaukit sa kanilang mga katawan na siyang palatandaan na kaisa sila ng tribong kinalugdan ni Lahon. Yun ay ilang siglo na ang dumaan. Alam mo, Astring, napakapalad ng magiging anak mo. Siguraduhin mong magagabayan mo ng mabuti ang dalawa mong magiging supling nang sa gayoy maging mabuti silang tao pagdating ng panahon. Maaring maging isang gabunan ng iyong panganay, pero alam ko sa sarili ko
na ito ay lalaking isang mabuting tao at may awa sa kapwa. Wika ng ama ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkuha nito ng kanyang mga kagamitan upang lagyan ng simbolo si Lola Astring na siyang tumutukoy ng kanyang pagkakakilanlan sa kanilang angkan. Dahil siya ang pinakahuling babaeng nagmana ng kanilang karunungan, kung kaya't napakalaking karangalan sa kanya ang magkaroon ng tatak na merong basbas ng kanyang ama. Kasabay ng pagbigay sa kanya ng pagkakakilanlan ay ang pagsali naman ng ama ni Lola Astring ng isang libretang nanggaling pa sa kanilang mga ninuno. Buong puso naman itong tinanggap ng kanyang anak na parabang sabik na sabik itong basahin ang kanilang pinagmulan. Sa unang talata ng libro, doon niya nakita ang isang guhit kamay na naglalarawan sa isang taong nakahawak sa nilalang na merong pumapaligid na apoy. Doon din nasilayan ni Lola Astring ang mutya ng palakol na isa sa mga pangunahing armas ng kanilang angkan. Maging ang iilan sa mga mahihiwagang sandata ay pangangalaga rin noon ng kanilang tribo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbabasa sa libro, ay doon niya napagtanto na ang kanilang mga ninuno ay may kakayahang gumawa ng agimat na naaayon sa pagkatao ng nangangalaga dito. Habang patuloy niya itong binabasa, ay hindi niya mapigilang humanga sa mga lalim na karunungang taglay ng kanilang mga ninuno. Ilang oras lamang noon ang lumipas, tuluyan na ngang itinigil ni Lola Astring pansamantala ang kanyang pagbabasa. Sa pagsapit ng araw ng kanyang kapanganakan, halos mapuno na ang labas ng kanilang tahanan dahil sa napakaraming nilalang ang naghihintay sa magandang balita ukol sa panganganak ni Lola Astring. Karamihan sa nagbabantay sa lugar na yon ay ang kaangka ni Dario at ang iilan sa mga kakilala nila Lola Astring. Sa pagsapit ng hapon, doon na matagumpay na nanganak ang asawa ni Dario ng isang malusog na lalaking sanggol. Tuwang-tuwa noon ang kanyang buong angkan sa kadahilanang lalaki ang magiging tagapagmana ng kanilang uri. Halos hindi mapigilang mapaiyak noon ang ama ni Dario, gawa ng labis-labis ang pagkatuwa nito. Matapos maipanganak noon ang sanggol, ay agad namang lumapit si Dario kay Astring upang makita ang bata. Napakalusog ng anak natin, Astring. Tatawagin ko siyang Pilo Carpio, ang magiting na gabunan na minsang mamamahala sa aming uri. Wika ni Dario. Nang marinig ito ni Astring, ngumiti lang naman ito upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi ng kanyang asawa. Sa pagbanggit ni Dario noon sa pangalan ng kanyang anak, ay halos lahat ng naroon sa loob ng kanilang tahanan ay natigilan sa kanilang pinaggagagawa. Nang malaman na ng ibang kauri noon ni Dario ang magandang balita, ay hindi napigilan ng mga ito na idaos ang pag-usbong ng bago nilang pinuno. Alam nilang magiging magiting na pinuno ng kanilang uri si Pilo Carpio, gawa ng kalahati itong babaylan at isang malakas na gabunan. Bago pa man matapos ang mismong araw na yon, halos matinding pagdadaos ang naganap sa pamilya nila Dario. Ilang araw pa noon ang lumipas at tuluyan na ngang nagpagaling si Astring. Panay naman ang ginagawang pagtatrabaho noon ni Dario upang kahit papaano'y makaipon siya ng sapat na salapi na kanilang gagamitin sa pang-araw-araw. Lahat ng alam ni Daryong gawain noon ay hindi niya pinapalagpas sa buong maghapon. Halos kahit pagod na noon ang kanyang katawan, ay pinipili niyang magpatuloy sa kanyang ginagawa
para lamang magkaroon ng mabuting hinaharap ang kanyang anak. Sa paglipas pa ng mga araw, ay pinili na ng ama ni Dario ang isalin sa kanya ang kanyang pagiging gabunan. Medyo may katandaan na din noon kasi ang kanyang ama, kung kaya't inaasahan na nila itong hindi na magtatagal. May batas kasi sa kanilang angkan na kinakailangang hanggang 70 taong gulang lamang ang aabuting edad ng isang gabunan upang maipasa ang kanyang bertud sa kanyang tagapaghalili. Nasa paniniwala din kasi nila na nababawasan ang kapangyarihan ng bertud kapag lumagpas ang nangangalaga nito sa taong itinakda ng kanilang uri. Habang patuloy na naghihinagpis noon si Dario, ay pinili niyang huwag itong ipaalam sa kanyang asawa. Ilang araw pa lamang kasi noon ang lumipas, kung kaya't kinakailangan ni Astring ng isang payapang kaisipan at malayo sa problema. Kaya ang ginagawa noon ni Dario ay pinipili niyang tapusin na muna ang kanyang trabaho bago siya tumungo sa kanilang tahanan. Marami pa kasing ihahabilin at ituturo noon ang kanyang ama sa mga sikreto ng pagiging isang mabagsik na gabunan. Lahat ng usal na kinakailangan ni Dario ay maiging isinalin sa kanya upang tuluyan itong tumatak sa kanyang isipan sa paglipas ng panahon. Dario, ito ang libretang minana ko pa sa ama ko. Ingatan mo ito at ibigay mo sa aking apo kapag nalalapit na din ang iyong panahon. Inagahan ko na ang pagpasa sa iyo ng bertud upang magkaroon ka ng lakas na maitaguyod ang iyong pamilya. Wala akong ibang hinihiling, Dario, kung hindi ang mapabuti kayo, lalong-lalo na si Pilo Carpio. Sa natitira kong ilang buwan at araw, nais ko sanang makapiling ang aking nag-iisang apo sa mga sandaling yon. Yan lang ang hangay ko sa iyo, Dario, kaya sana na may mapagbigyan mo ko. Wika ng kanyang ama. Walang problema yon, Tay. Walang bagay sa mundong ito na hindi ko sa iyo maibibigay. Sagot naman ni Dario. Kasabay ng pag-wika nito ay ang agara naman niyang paglapit sa kanyang ama upang ito ay yakapin. Sa paglipas ng araw na yon, ay naging matiwasay naman ang kanilang pamumuhay. Hanggang sa dumating ang araw na merong nakaharap itong si Dario na isang nilalang na halos wala siyang kaide-ideya sa taglay na abilidad nito. Isang araw habang abala itong si Dario sa pagpapasa ng mga sakong merong lamang gulay, ay bigla niyang natamaan ng kanyang daladala ang isang matandang naglalakad sa daan. Hindi naman niya ito sinasadya, kung kaya't labis ang paghingi niya ng tawad sa matandang yon. Habang patuloy na humihingi ng tawad noon si Dario, ay panay lang naman ang ginagawang pagtitig ng matandang yun sa kanya. Animoy, kahit hindi magsalita sa kanya ang matanda, ay bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkagalit sa kanyang ginawa. Dahil sa hindi naman ito gaanong makausap ni Dario ng maayos, kung kaya't pinili na lamang niya itong layuan. Pag-uwi niya noon sa kanilang pamamahay, ay agara naman napansin ni Astring ang pagkakaroon ng kanyang asawa ng isang marka ng barang. Dario, saan ka ba pumunta? Bungad na tanong ni Astring habang kalong-kalong ang kanilang anak. Saan pa ba, mahal? Siyempre, sa trabaho. Wala naman akong ibang ginagawa bukod sa magtrabaho para sa inyo. Sagot naman ni Dario. Alam kong galing ka sa trabaho, Dario. Ang ipinagtataka ko lang kung paano ka nagkaroon ng marka ng barang sa iyong katawan. Sagot naman ni Astring. Nang marinig ito ni Dario, ay parabang hindi nito magawang makapagsalita dahil sa sinabi ng kanyang asawa. Halos wala siya noong kaide-ideya
sa kadahilanang hindi pa naman niya napagdadaanan ang ganoong uri ng kaganapan. Maliban pa dyan, medyo mahirap din para kay Dario ang maramdaman ng mga demonyong nilalang sa kanyang paligid sa kadahilanang hindi pa siya isang gabunan. Kasabay ng pag-wika noon ni Lola Astring ay agad naman itong paglapit sa kanya upang tingnan ang iniwang marka ng mambabarang. Doon na din siya noon gumawa ng hakbang upang ito ay hanapin at pasapiin sa katawan ni Dario. Dahil sa hindi pa gaanong magaling noon si Lola Astring, kung kaya't labis-labis itong nahihirapan sa kanyang ginagawa. Nang masipat ni Dario ang paghihirap ng kanyang asawa, ay pinili na lamang niyang magpatulong sa kanyang ama. Astring, huwag mo nang pilitin kung hindi mo kaya. Lalapit na lang ako sa aking ama upang siyang bahalang tumuklas ng iyong nakita. Magtiwala ka, Astring, dahil katulad mo, ang ama ko ay bihasa rin sa kanyang daang tinatahak. Wika ni Dario. Nang marinig ito ni Astring, ay tumangulang naman ito upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Hindi na dinoon nag-abala pa ang kanyang ama, gawa ng nakapagpasya na noon si Dario kung saan ito magpapatulong. Noon ding mismong gabi, tumungo ito sa tahanan ng kanyang ama upang ipagsabi ang napansin sa kanya ni Lola Astring. Nang marinig ng kanyang ama ang naging kwento, ay agaran din naman itong gumawa ng hakbang upang matukoy ang sinasabi ni Astring na marka ng barang. Alam niyang hindi nagsisinungaling noon ang asawa ni Dario dahil sa isa itong dalubhasang manggagamot. Sa pag-amoy ng ama ni Dario sa kanyang katawan, ay doon nga nito nakita ang isang marka ng parang. Dali-dali niya noong tinunto ng kinaroroonan ng nilalang na nagtatangka sa buhay ni Dario upang kitilan ito ng buhay. Nang matagumpay na itong matunto ng kanyang ama, ay nagwika ito ng, Wala na talagang sinasanto ngayon ng mga mambabarang. Napakahusay. Dahil magkakaroon kami ng rason upang ubusin ang lahi ninyo. wika nito sa kanyang sarili. Matapos niyang makapagsalita ay agad din naman itong lumabas at tinawag ang lahat ng mga mandirigmang gabunan na nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Doon ay inilahad ng ama ni Dario ang kanilang magiging plano sa pagtunton sa mambabarang na nagtatangka kay Dario. Mga kasama, ngayong gabi muli tayong lilipad sa baryo upang hanapin ang bumabarang sa anak ko. Tandaan niyo ang amoy na ito dahil yan ang may kasalanan sa ating angkan. Dagdag pa ng ama ni Dario. Rinig na rinig niya noon ang pangungusap nito sa kadahilanang hindi naman gaanong kakapalan ang dingding ng kanilang tahanan. Ilang minuto lamang noon ang lumipas ay biglang nakarinig si Dario ng pag-uungawan sa labas ng kanilang tahanan. Alam niyang nagpapalit na ng anyo noon ang kanyang angkan kung kaya't pinili niyang magmasid sa paligid. Habang patuloy na nag-aalulong noon ang ama ni Dario, ay paisa-isa namang namamatay ang mga sulo na nakasinde sa kanilang bahay. Segundo lamang noon ang dumaan nang makarinig siya ng napakaraming pagkumpas ng mga pakpak sa kalangitan. Dahil sa sobrang bilis ng mga ito, kung kaya't halos walang nakapansin kahit isa sa kanilang mga kababaryo. Ang ginawa naman noon ni Dario ay maiging naghintay sa pagbabalik ng kanyang ama sa kanilang bahay. Sa pagsapit ng hating gabi noon, ay biglang lumapag sa harap ng kanilang tahanan ang ama niyang gabunan. Dali-dali siya noong lumabas nang maramdaman niya ang pagbabalik ng pangkat ng kanyang ama. Dario, heto na ang tampalasang nagtangkang mamparang sa'yo. Sabihin mo, ano ang gagawin natin sa demonyong ito? Wika ng ama ni Dario.
Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pagtapo naman ito ng katawan ng matanda na para bang isa itong basurang hindi na mapakinabangan. Paglabas ni Dario ng pintuan ng kanilang tahanan, ay agaran din naman siyang namukaan ng matandang yun. Dali-dali itong lumapit sa kanya upang humingi ng tulong. Habang nakahawak ito sa kanyang mga binti, ay panay naman ang pagtulo ng mga dugo nito sa ulo na para bang dumaan na sa panggugulpe ng kanyang pamilya. Hindi naman ito pinakinggan ni Dario, gawa ng alam niyang hindi titigil ang mga gabunang mandirigma sa kadahilanang nakatikim na ito ng dugo ng isang mambabarang. Pakiusap, Ginoo! Tulungan mo ko! May pamilya pa akong binubuhay! Paano na lamang sila kapag ako'y pinatay ng iyong mga kasama? Mangiyak-ngiyak na pagsusumamo ng mambabarang. Nang akmang magsasalita pa noon si Dario, ay agara naman itong hinila ng ilang gabunan at walang pagdadalawang isip na nilapa sa kanyang harapan. Ang kanyang ama noon ay dali-daling lumapit sa kanya upang tuluyan ng alisin ang marka ng barang sa kanyang katawan. Labis-labis naman noong ipinagpasalamat ni Dario ang pagtulong at pagmamahal sa kanya ng kanyang uri. Tay, bakit ninyo pinatay? Akala ko ba kapag pumatay kayo ng mambabarang, ayan ang magmimit siya ng hindi pagkakaunawaan ng ibang angkan laban sa atin. Ayokong merong may magbuwis ng buhay sa ating uri para lamang sa kasalanang ako ang may gawa. Wika ni Dario. Huwag mong isipin yan, Dario. Nakahanda kami kahit kanino. Sa ngayon, umuwi ka na muna upang maumpisahan na namin ang aming pagpupulong. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Dario, ay wala na siyang nagawa kung hindi ang umuwi sa kanilang pamamahay. Okay, yung 6-7. Sunod kagad natin. Yun lang. Salamat.